Isang bahay po sa sitio Binulalo, Barangay Talugtog, Mangaldan, Pangasinan na ang matinding napinsala matapos mabagsakan po ng malaking puno kasunod ng malakas na pag-uulan at pagbugso-bugsong hangin. Nakatira po sa bahay po ang isang person with disability or PWD kasama ang kanyang pamilya na agad na inalalaya ng mga responder matapos po ang nasabing insidente. Samantala, magkakasunod ding insidente ng pagbagsak ng punong naitala sa ilang bahagi ng Mangaldan, kabilang sa may barangay Talugtog, Pugo at Salaan. Nagsagawa na ng clearing operations ang Mangaldan Quick Response Team at MDRRMO upang alisin ang mga nasabing punong humarang sa mga kalsada at maiwasan ang panganib sa mga dumaraang motorista. Patuloy namang nakaantabay ang mga disaster response team habang minomonitor ang mga barangay na posibleng makaranas pa ng mga pagbagsak ng puno at iba pang insidente dulot ng habagat. IFM News. IFM News. IFM News.